Soriano. So for today's video is another purchase. Sliding invitation na naman yung ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay red. So thank you so much ma'am from La Union for purchasing this layout. At nagtiwala kayo na ako ang gagawa ng inyong wedding invitation layout. So again, thank you so much ma'am. So ang motif natin ngayon ay red. At yun naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So kung gusto ninyo ng ganitong motif or gusto ninyo yung layout na ginawa ko, pwede ninyong i-purchase din ito sa akin. So, pwede kayo mag-message sa aking email nandyan sa description box or pwede din na mag-message kayo sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, sana magustuhan ninyo ito. And again, thank you so much ma'am from La Union for purchasing this layout.
na video na ipapakita ko naman sa inyo ay kung paano ako maglalagay ng map sa kanilang invitation. Panoorin ninyo yung part na ito kung gusto ninyo na maglagay din ng map sa inyong wedding invitation para magkaroon kayo ng idea kung paano ito gawin. So, ang susunod na video naman ay magpapalit ako ng background. So, papalitan ko siya into lighter dahil parang masyadong matingkad yung kulay na nilagay ko nung una, yung background na nilagay ko nung una, which is hindi ko din siya masyadong nagustuhan dahil masakit siya sa mata. Masyadong red na red yung background na nilagay ko. So, etong susunod na video ay papalitan ko naman yung background nila na medyo lighter. Pero of course, may shade pa din ng red. So, papakita ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa yung purchase sliding invitation ni ma'am from La Union na may motif na red. So again, thank you so much ma'am sa pag-purchase nitong layout na ito and sana nagustuhan ninyo yung ginawa kong layout para sa inyo. So kung gusto nyo din ng ganitong design or ng ganitong layout, pwede ninyong i-purchase ito. It's either layout or printed invitation. So mag-message lang kayo sa aking email nandyan sa description box or pwede din na mag-message kayo sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So sana nagustuhan ninyo ito. And again, thank you so much for watching this video. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!